Magandang umaga po sa inyo. Simulan na naman ang panibagong linggo at narito na nga ang tayan ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, September 25, 2023. Sa ating latest satellite images, ito hong low pressure area na nasa may western part ng ating bansa ay patuloy ngang papalayo na sa ating Philippine Air Responsibility at yung southwest monsoon, ito yung tinatawag ding hanging habagat, ang nakakapekto sa kanlurang bahagi nitong southern Luzon at gayon din sa may Kabisayaan. Kaya inaasahan pa rin natin sa araw na ito, medyo maulap yung kalangitan at malaki yung tsansa ng mga pag-ulan partikular na sa Mimaropa, kasama din yung sa may bahagi ho ng Cavite, Batangas at dito sa may Zambales at sa Bataan. Samantala, ito hong low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, yung trap ho nito, ay tinatawag na extension, ay inaas natin magdadala rin ho ng maulap na kalangitan, partikular na sa may Eastern Visayas at sa may lalawigan ho ng Masbate. Kaya mapapansin ho natin yung malaking bahagi ng Kabisayaan, sa araw ho na ito, asahan ho ninyo, medyo maulap pa rin yung kalangitan na mas may malaking tsansa ng mga pag-ulan. Samantala, itong bahagi ng Kamaynilaan at nalabing bahagi ng Luzon, gayon din dito sa may Mindanao, asahan ho natin medyo mainit at tanghali pa rin ang mararanasan sa araw na ito, pero sa hapon hanggang sa gabi ay posible ho yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog o mga isolated rain showers and thunderstorms. Kaya lagi po tayo mag-antabay sa mga thunderstorm advisory ng Pag-asa para malaman ho natin anong mga partikular na lugar ang maaring magkaroon ng mga pagkidlat, pagkulog. Samantala, itong dalawang low pressure area na ito ay hindi natin inaasahang maging bagyo o papasok ho ulit sa Philippine Air Responsibility para maging bagyo. Kaya sa ngayon, medyo maliit na yung chance na magkaroon pa tayo ng bagyo sa ngayong buwan ho ng September. Pero maaari pa rin ho magbago yon sa mga susunod na araw. At narito ang ating inaasahang panahon partikular na sa may bahagi ho ng Luzon, ang western part ho ng Luzon, yung bahagi nga na may Maropa, kasama yung Bataan, Zambales, Cavite at Batangas, malaki yung tsansa ng pag-ulan sa araw na ito. Habang yung nalalabing bahagi ho ng ating ng Luzon ay makararanas naman ng mainit at na tanghali, habang malaki pa rin yung tsansa ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Ang agwat ng temperatura sa Lawag ay mula 26 to 32, habang sa Baguio 17 to 24 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman hanggang 33 degrees Celsius. Sa bahagi ng Kamaynilaan 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Tagaytay 23 to 29 degrees Celsius. Sa Legazpi naman 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Kalayaan Islands sa 25 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Puerto Princesa ay hanggang 31 degrees Celsius. Makikita naman ho natin sa Kabisayaan na malaking bahagi ng Visayas ay makararanas ho ng maulap na kalangitan na mas malaking may tsansa ng mga pag-ulan dulot ho yan ng southwest monsoon at ng trough o extension itong low pressure area sa may eastern part ng ating bansa. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo ay mula 26 to 31 degrees Celsius. Sa may bahagi ng Cebu ay 25 to 32, habang sa Tacloban nasa 27 to 32 degrees Celsius. Samantala, malaking bahagi ho ng Mindanao ay makararanas naman ng medyo mainit pa rin na panahon habang mas malaking tsansa ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Minsan ho pala, itong mga thunderstorm maaari magdulot ng mga flash floods and landslide. Kaya lagi ho tayong mag-antabay sa update ng Pag-asa, ng particular ho nitong Mindanao Pag-asa Regional Services Division. Agwat ng temperatura sa Zamboanga 25 to 32, sa Cagayan de Oro 24 to 32, habang sa Davao nasa 25 to 33 degrees Celsius. Samantala, wala ho tayong nakataas sa gale warning, ibig sabihin ligtas namang pumalaot yung mga maliliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka dito ho sa mga baybayin ng ating bansa. Pero kapag meron ho tayong mga thunderstorms, posibleng biglang lumakas yung alon ng ating karagatan, kaya iba yung pag-iingat pa rin, lalong-lalo na sa may maliliit na mga bangka. At live po na nagbabalita mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat.